Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. Kinagiling pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing anghel ning Ginoo kapabalwane ing Birhen Maria. At kinaglian na lang ng Espiritu. Bapo Maria, mit mo kang grasya, ing Ginoo at iyo keka. Nuan ka aring sablang babay, nuan niya panamahan ing buwan ing atyan mo Jesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, panalangin mo ay makasalanan. Ngayon niya ako kay oras na itamatayan ni. Amen. Adi ko aripaning Ginoo. Maglari kabud ka na ako, andi indikas mo amano. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing Ginoo at iyo keka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamahan ing buwan ing atyan mo Jesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, panalangin mo ay makasalanan. Ngayon niya ako kay oras na itamatayan ni. Amen. Ing Divino Verbo, mi katawan niyang tao. At may isaw niya kaya katamo. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing Ginoo at iyo keka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamahan ing buwan ing atyan mo Jesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, panalangin mo ay makasalanan. Ngayon niya ako kay oras na itamatayan ni. Amen. Ipanalain mo kami o Santang Induning Diyos. Bami ka ako na induliran, nabang namin penghapunan ng sa Kristong dinuta mo. Amen. Manalangin tamo. Takuanan mo sa akong grasya, Ginoo, bing Diyos, bing kaluluwan, at tampat yung pamamalita ng anghel. Akilanin yung pagkatawan ng taong Jesucristo ang anak mo. Uwina naman yung pamailasan at kamatayan ng krus. Apakilitan mo naman sana, hindi yan pa ang subinang bebe. Alang-alang sa puiti, kang Kristong ginumi, iyanasa. Ligaya kingig pa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Ang mo ay siya ligaya, iba't kita bumulan, ngayon ang laman inalanggang. Amen. Ligaya kingig pa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Ang mo ay siya ligaya, iba't kita bumulan, ngayon ang laman inalanggang. Amen. Ligaya kingig pa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Ang mo ay siya ligaya, iba't kita bumulan, ngayon ang laman inalanggang. Amen. Ilaginin pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen.
is DWBL-FM 91.9, a proud member of the Catholic Media Network. Coming to you live from the news desk of DWBL-FM 91.9. This is Bright Light News. Maya Pabengi, iniing Bright Light News. Mitatas a bilang ning kaso ning tuberculosis, kaya liswas ning DOH. At para karing detalye, migaga na kaya i-Health Secretary Ted Herbosa king pamagtas ning kaso ning tuberculosis king Pilipinas. Agpangking sekretaryo, minabot na king migit 6 aralan at 12,000 ring bayong kaso ning TB king bansa inyang 2023. Anang Herbosa, may kapagtalaya in bansa 549 a kaso ning tuberculosis king balang dinalan alibong populasyon inyang 2023. Amas matas king case notification rate a 4 aralan at 39 a kaso balang dinalan alibong populasyon inyang 2022. Agpangpaking datos iba't king Integrated Tuberculosis Information System. Mabot king 10,000 at 4 aralan at 26 a katao. Ingating tuberculosis, ami pabalitang mede. Kaugnay ni tipisyag ng Secretary Herbosa at target dang mapupusne ing tuberculosis king bansa king banwang 2030. Antimurin, uling endemic ya ing mesabing kapanamdaman king Pilipinas, nasang dinan pansin ning sekretaryo. Banabalu, ring tao a ating TB at dinan lareting panulo. At ako po Itchinchin Nugid, Maya Pabengi. Bright Light News. This is DWBL-FM 91.9, a proud member of the Catholic Media Network. Ikaw pa ay nalulumpay? Kailangan mo ba ng kaibigan? Halina at sumama sa barkadahan kay Kristo. At ngayon, narito ang mga kabarkada ni Kristo. Hello at Maya Pabengi po. Kayo nga, nini po ay Sister Doris sa pangalan ng ating Station Administrator, Reverend Father Joseph Mary Bacay. At tayo po ay nasa radio station ng DWBL 91.9 Bright FM. Of course, the radio station of the Archdiocese of San Fernando, Pampanga. And welcome po dito po sa ating Friday, bilis ng panahon, Brother Iber. Yes, Friday episode ng ating pong programa Ing Barkadahan kay Kristo. Abayan nyo kami po king metong oras sa pamigunam kiring kay katamong Ebanghelyo king Aldong iti. And of course, dito po sa booth, ayan po, of course, kasama po natin si Brother Iber, ang laging present. Maraming salamat po, Brother Iber. At kaya po wala si Father, and dito pa rin po tayo sa panahon ng Lent. At ang kanila pong misa ay pag Biyernes ay hapon. Meron po siyang Station of the Cross. Susundan po ito ng misa. And of course, via Zoom. Ano po, ang gaganda po nila. Kahit hindi nakikita dito sa screen. Ay talaga po. Oo. Pero nasa nasa Facebook. Ayan po, no. Siyempre po, ang atin po mga kabarkada, pag Biyernes, si Ma'am Erlene David, and of course, Miss Ots Gantan Asielo. Hello po sa inyong dalawa. So, yun munang mas malayo. Malayo ay si Ma'am Ots. No? Pero parang wala pa si Ma'am Ots, no? Wala pa Ma'am sa Erlene, madami ko babasahin. Yes. Maya Pabengi po, kaya kayo nga. Sana po antabayanan nyo kami. In Friday, Barkada yu. Yan yung bengi, yung kaya katamong pamag-reflecting Gospel of the Day. Yan po, maraming salamat po, Ma'am A. Aba, bakit kaya excuse pa ang ating Miss Ots? Kakuyan na. Huh? Kakuyan na. Ayan o, Brother Iver. Kumusta po ang inyong linggo rin? Alam ko, busy-busy din po kayo, no? Medyo pa-busy pa rin. Mas mapagal. Okay. Mas nakalawobres itong malapit na yung Maleldo. Quaresma. So, ang galing kasi talagang ka-berks nyo si Jesus. Kasi dito yung medyo humahataw na rin po siya. Opo. Palapit na. And I'm sure si Ma'am Marlene ganun din eh. Kasi
Ma'am Marlene, no? Malapit na naman ang iyong ngamupaya. Kasi ito ay sa bandang huli ng buwan no? Wala nga, sister, kasi last week of March is Holy Week, di ba? Ayun, so hindi nyo siya Wala. i-advance. Next week Hindi po Wait. kami nakapag, kasi busy kami. We are Ala. preparing for a big event. Opo, tsaka Kaya, po, parang sabi ko- midterms, no? By April na lang. Opo, yun. Kasi nga din, sabi ng mga students na nakausap ko po kanina, panahon ng midterms ngayon, no? I mean, Yeah. ngayon, siguro bukas hanggang next week. Kaya din hindi pwedeng maisingit ngayong Wednesday na ito. Yan. Yeah. Mhm. Ayan. So, Ma'am Marlene, miss ka namin dito. Sanay ako nang nandito ka. Yeah. Hindi ko alam kasi hindi ako nakatulog maigi. Iba yung nararamdaman ko sa katawan ko. Ay, okay. Parang may May something. Kasi, Yeah. Parang nag-ano yung kamay at paa ko. okay. May cruise na pinapasan. So din, nakikisama din. So talagang ganito po tayo, no? Ewan ko, nakatulog ako ng hapon pag gising ko, iba yung parang sabi ko, huwag muna akong umalis baka. Yes, mas okay po yun, no? Palagay ko po, kasali po yan sa gospel ngayon Diba? Sali ba? Kasali yun. Isali natin. Para sa akin, Isali natin. parang ganun yung aking reflection, no? So, pero yun, Marlene, no? Pagkatapos natin mag-BKK, wala ka nang nararamdaman na ganyan. Yeah. Oo. Yan po. Pinagtama So, thank you po. So, pero kahit ganun, Ma'am Marlene, ikaw pa rin ang mag-i-invite. Yeah, sure. Okay. Para po karing di so mag-share reflections, karing ating greetings, so naman po aburi yung ipayabot yung kakatamong radyo. Mag-text kayo mo po karing kakatamong text line numbers. Yung smart tamo 0918-351-8282 at yung sun tamo po 0942-357-4268. I-follow tayo po yung Kiatang YouTube channel, ASF Radio Station 91.9 FM, or www.youtube.com/c/ASF Radio Station 919 FM. Ating Facebook page tamo po, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM, or www.facebook.com/official.asfradio. Pakibanggit niyo na rin po yung kayong parokyang Kabibilangan, Bancanita po, di na tayang maya pa oras yung kayong parokya. At yung tamo pong Twitter account at radio_ASF. At yung Instagram account tamo at ASF Radios. For advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. Ang karen naman pong bisang mag-donate para king radyo ng Archdiocese tamo, malyaryo pong ipadala king GCash account number 0905-319-4871 ang makilagyong Joseph Mary Bakay. Dakal pong salamat at ipamalita tayo rin karing alwapang tao natin tapong radyong makasaw kaya katamo, king kaya katamong biya kasal pantayanan at Bancanita po dakal na pa po din kaya katang kakaluguran at kabarkado. Diyos. Okay, thank you very much po, Ma'am Marlene. So, yun nga po, no, medyo worried kami sa inyo, pero siguro po, yung panahon lang, no? Medyo iba yung panahon sa labas, eh. Kaya, parang yung katawan natin, kasi nga, hindi na tayo masyadong bagets. Sunod-sunod tayo, eh. Sunod-sunod na, diba? Acceptance lang daw naman yun. Total, hindi naman daw masyadong halata sa muka. Oo. Diba? Yan. Diba? Hindi tayo halata masyado yan. Pero yun nga po, so maraming salamat po. Andiyan po kayo at bago po tayo magsimula,
Marlene, no? Miss Ots, Okay. kahit wala ka, namimiss ka namin, pero baka hahabol ka pa rin, no? O, pabigla pong dintan kanurit ang bisita rin yata. Ayun. Alang mag-entertain. Ayun, okay. Yes po, hindi ko po kasi Yan ang- na-check yung GC. Ayun. Text lang po. Ayan, okay. Regards po sa inyo po mga bisita. So, kaway-kaway po muna tayo. Hello po sa ating po Hello mga po. viewers. No po, ang ating po mga listeners. Magandang gabi po sa inyong lahat. Diyan lamang po kayo. At Brother Iber, siguro po pwede pong kayo po ang... Ako Ay, magbabasa. gusto ni Mama Rin. Ay, gusto ni Kasi, Mama Rin. Kasi nga wala siya matatapos ito dito. sa inyo lahat. Ayan, sige, Okay. sige. Sige po. Pamamasa, King Maya Pabalita, at Pangkang San Juan. Kapitulo 7, versikulo metong, hanggang adwa ampon apulo, at 25 hanggang 30. Kay bad na nita, nagbalik kay Jesus King Galilea. Kaya bisang maglakad King Hudiya, uling burideng paten ding Hudyo. Malapit na kanita in fiesta da ring Hudyo, in fiesta da ring Tolda. Kalako da ring kapatad na banak pamiesta, hintaya mo rin ni Jesus, oneng emuhayagan mune pasalikot. Naramig salita din mapila na tao, Jerusalem. Aliway ting taong buridang paten, pagmasan niya, magsalita yang hayagan at alalang asa bilaban kay. O tagalang barura na ding pamuntok king niya in Kristo. Alang makibalo ba metong man king lugal apani batano. O tang datang niya in Kristo. Oneng balutamo nung lukarin niya ibat in taong iti. Inyaking pamanuro ng Jesus, pilog ng templo, matinamid ng sinabi. Talaga kayang baluyo ko at baluyo nung lukarin kumeni ba? Eko din at ang king sarili kong kaburian. Tang mitugod ka na ko, tutuya. Oneng, balu. Ako baluke, uling ibat ko kaya, at siya, ing mitugod ka na ko. Uli na niti, burideng dakpan, oneng alang di nakapkaya, uling epa miras in oras na. Eng maya pabalita ng Ginoo. Kapurihan Kapurihan kay kay ka, ka, o o Kristo. Yan. Thank you po, Mama Marlene. At dahil lagi ka nagpipresenta, masipag na masipag ka dyan, Ako na rin. parang feeling ko, sasabihin mo ako na. Yup. Para si Kuya, siya ang culminating, marami siyang nasasabi. Yes, opo. No? Okay lang yun. Para marami tayong natutuhan. Yes po. Okay, ito po yung reflection ko for, gumawa po akong ginawa ko pong bayo kanini, ginawa ko. Bala mo, maliing ka akong reflection na ako. Pero may kagawa ko po 5 minutes before maningkaya sa mong programa na sana po ini maka-ugmene king kaya katamong gospel. Muna kung kutang balo tayo ba nung Jesus, nung nino Jesus king biyatamo, kalupa din tao king gospel po, pala mo puro haka-haka, yung sasabihan na tungkol kaya. Karakal na gewang milagro at penaral na yung maya pabalita. Pero eda pa po aintindihan at eda pa akilala ng minuya. Lalo na po dahil eskriban, dahil parisay. Kita mo po kaya, hindi mo po, dakala mga santing baging mga palyari, aldoldo, letang blessings, everything. Yung lugod na, yung pakalulu na, bigyan na parati kaya patamo. Ate muring mga santing nga malalyari hindi atamo. Minsan unexpected, ating daratang sakit, crisis king biya, pero alalampasan tamo ini uling kaluguran na kapanin din.
Tuloy-tuloy bang itamo ba, maniwala tamo, na ang Diyos at hindi tamo? Manyan palataya tamo ba? Do we trust in Him? Do we believe in Him? Na nino in Diyos hindi tamo? Nano kaya ang pigagap takin biye? Itang akam tantamo in Bielanganga. Nung sasabihan tamong kaluguran tayo, tutubay inlugod ay ta para kaya. Aldoldo po tuturo na kataning Ginoo, nung makanano tamong nabibiyake tiyato, para mirasking banwa. Sana po ining kaya katampigagap. Sana totoong Ginoo at siking puso at kaisipan tamo, aldoldo ng biyetang. Ito po yung kako. Kanitake kung ikiting gospel of the day. Yes, kilala mo ba talaga sa atin? Tanungin natin ang sarili, no? Mga sarili natin. Oo nga naman, no? Kasi kanya-kanyang level yan eh. Di ba? Iba, sabi nga nila, kilala mo ang Diyos kapag meron kang kailangan. Yes. Diba? Pero kapag ka siya ay nag-anyo na doon sa hindi ka aya-aya, hindi mo na siya makilala, no? Medyo, ano tawag doon, hindi consistent. Ika nga. So, ngayon tatanungin natin, sabi nga ni Ma'am Marlene, let's ask ourselves, no? Hindi porke tayong tatlo ay nandito ngayon sa topic, ika nga, ito dito sa paggunam-gunam sa ating gospel for the day, pasado na tayo, di ba? Yep. It is really good, no, to check ourselves, no? Hindi once in a while Mas madalas dapat, no? Araw-araw. Opo. Ayun. At Lynn, no, sabi mo, ihuli natin si brother, no? Kahit gusto ko yung... Muna ka na. Oh, pero gusto ko yung siya yung mag-summarize, no? Oo. Okay. Ang tawag doon ay pagligtas. Oo. Tama. Sige, makapahinga na ako. Ayun po. So, yung sa akin po, yung pong reflection ko po dito, meron po akong 3 bagay, no, na nakita dito. 3, pero merong anak yung isa, no. I love the point here, na nakita ko yung obedience. Of course, nakita ko yung sabi nyo nga, sister, no, judgment and discernment, and of course, yung God's perfect time. Yan. Okay. Gusto ko yung attitude ng ating Panginoon dito. Kasi kitang-kita mo yung kanyang pagiging obedient, ang kanyang pagiging humble. Na mabibigay mo din yan para po sa akin, applied rin siya dito sa buhay natin. Na Diyos siya, no? Supposed to be, sugod na lang siya ng sugod kasi alam niya, God is with him. Di ba? Alam mo, isang kumpas lang or isipin lang na hindi naman siya mapapano Pero, na-highlight ko po dito yung pasalikot. Anong sabi dito? Yung, di ba? Parang, hindi hayagan, meaning. bisang maglakad, di ba? Wow. Tapos bisang yung sa pakit. pasalikot, yung alam mo yung iniingatan din niya yung sarili niya. Hindi para, of course, hindi yung para, antay dito, masave siya as in walang totally, hindi selfishness, no? But it is para sa akin po, ito yung pagrespeto kung sino yung nagpadala sa kanya. No? May binavalue mo, no? Yung nagpadala sa'yo. Kaya ko po sinabi si Ma'am Marlene, nasabi ko, i-relate ko sa, sumakto, na i-relate ko sa'yo. Diba? Meron kang mission dito sa radio, just like Jesus. Yeah? Sige. Mission sa radyo ka, no? Sige. Biglang dinuktong ka agad. Opo. Pero, yun nga, yung kasabihan na nasa Diyos ang awa, nasa tao yung gawa. Okay. Because, sabi mo nga, parang bigla kasi akong naramdaman. It is not because gusto mo maging malakas na malakas ka or what, no? Pero,
ang pinag-worry mo is, yun nga, I'm sure, yung nagbigay sa'yo ng buhay, no? Kailangan ingatan mo yun. No? At hindi porke iningatan mo yun, magsa-stop na yung mission. And this is what happened dito po sa nabasa ko. Ayaw maglakad, pumunta ng pasalikot, but it did not stop Jesus Opo. to do his mission. Di ba? Pag nasa loob na siya ng templo, araw, ala na makapigil sa kanya. Di ba? Na para bang walang naghahanap sa kanya. Di ba? O kagaya niyo, Ma'am Arlene, ako magbabasa. Ako dyan. O, di ba? O, di ba related? Hindi mo ba related yun? Dati ko nang ginagawa. So, yun po. Yun pong, kita ko po dun yung obedience. No? God gave us talents and of course nga assignments. No? Hindi siya masyadong nababasa. No? Hindi mo alam na yung pala yung iyong assignment totally. Kasi of course, it takes prayers, no? Discernment. Kaya po pinapasok ko naman ngayon yung discernment, no? Kasi, although bago mag-discernment, dun po sa susunod na, nakita ko po dito yung, yung uso ngayong salita, yung marites. Marites. Yung mga, ay, di ba yan yung no? Yung latest. Yes, pero doon sa bandang huli, hindi naman talaga yung interesado silang malaman ng ating Panginoon eh. Hindi ka interesado doon sa taong gumagawa ng mabuti. Ang nakikita mo doon, hinuhusgahan mo siya, siya lang si diba? Hindi talaga yung mayap, no? Pero, ang tinitingnan mo na sa kanya, yung kanyang ano lang yung naabot niya o ano yung nakaya niya. But of course, God, our Lord, no, our Savior, si Jesus, alam niya kasi nasa puso natin eh. Alam niya kung ano talaga yun. Kaya yung sinabi niya, sigurado ba kayo? Yun nga yung tanong ni Ma'am Arlene sa ating lahat. Gaano niyo ako kakilala? And it is, of course, addressed to all of us. Yes. And, ayun po, sa discernment, papasok na naman tayo. Of course, ayun nga po, yung bigla akong ginawang example si Ma'am Arlene. Di ba? Na, ako tuloy yung aking ano po. Doon sa mga nangyayari sa ating buhay, parang you just have to reflect, whatever it is. Was it bad? Was it good? Pero sana makita natin, no? Because eventually, God knows the perfect time for us. Sabi nga dito sa ating bandang huli, di ba? Kahit ano pang ginagawa niya, hindi siya magalaw ng mga may galit sa kanya because hindi pa niya oras. So, even tayo, parang susunod. Sana kayanin ng ating dasal, kayanin ng ating mga little sacrifices, yung sumunod sa Kanya, kasi definitely God knows best. Yun lang po, Brother Ivan. Thank you po. Thank you po. Okay po, ito pong, ko naman, sige. Tutulad Kasi po hindi po yung nandiyan. mahaba. Hindi po mag-share niya po Madam A. Mag-reflect ko yun nanong message na po rin kay katamo pong gospel. Sabi yun po, kay gospel tamo, na ereman buring bunta Jesus, king Judea. Uring buri rempaten. Pero sabi natin, gangi bisang mundo, mintaya rin. Gangi reburin papuntan. Mintaya rin. Sabi namin pong Sister Dos na uri natin ang ating mission. Po, ating mission natin yan dapat gampanan. Alang maging balakid para yan nagampanan itang kayang obra, itang mission. Sabi natin po, obedience ka no. Kailangan niyang bunta. At hanggang makapasalikot, hanggang nanong nasalikot na, akit dyan mo rin nung ninuya, niya kaya na pong gospel tamo, liwahin ng taong burirang paten. Katuring ngayon po, hindi pa oras, kana, lalo manggagawan, paborendeng magsalita. Pero, paborendeng magsalita, tamo po kakalingwan kayong gospel na
Jesus, buring kilalanan. Ayan po. Kakit nung ninuya. Sabi po din na yung ugali na nin tao, mahilig yang lalawi kitang, kitang panwal. Ayan po. Itamong Judgment. Judgment po. Uring tamong lalon, itang panwal na. Agad lang mag-judge. So, actually, metong nga po kitang yung gospel tamo po, metong king sasabihan niya, bintang mag-judge. Kaya namin po. Yung nga pong ginukyan, ikukutang na kilalo yung kwari. Balo yung talaga. Yes. Uring yung lalon tamo, nung ninuy, kilala yung talaga. Sa totoo lang po, naman po asis yan, then Yes, Budyo, uring king matwang tipan, po. King matpunti pandakala pangitain, science para king panyatang naning Mesiyas. Actually, kitang din tang Jesus, siya kakit din tang science. Yes. Manalumpakan na po rin Hudyo, ating science. Pero ay raikit. Po, alam bawa na mo na baya ka no datang yung Mesiyo, datang yung pampasibayo Elias. Pantunan de Elias, ditang ni Wari Elias. Nung wala pa Elias, wala pa yung Mesiyas. Paluta naman po, kayang istorya, na ingamanwandang niya, Juan Bautista na dinatang bayo Jesus, iapi na Elias. Area kakit po ito. Uling area kakit, talagang kilala Jesus. Niya kaya po sasabihan na kilala yung ban talaga. Kadua, sabi na po ng matwantipan, balo nung nukar niya manibad. Jesus, Mesiyas. Pero Jesus balo rin nung nukar niya ibad. Niya rin po matanggap Uring balo rin nung nuyaybat, nung nining pamilya, no? At tanggap na yung Mesiyas, yung Diyos, maging may katao niyang tao. Jesus, balo rin po tao yan. Niya tanggap. Niya sabi na, niya ko yatanggap, uring ayok kilala. Yes. Niya sabi na, kilala ko ba? Itama po, din po, mag-serya po yung Madam A. Mag-reflect kung makanya kitna na katamong kilala ya. Wapi naman po, metong ya pong kutang, sa totoo lang na metong ya pong kutang na dapat pigunapan ngayon ng Maleldo. Yeah. Makanano tayo kalalam, kakilala nga pong Ginoo. Last Friday po, atin tama pong gospel kanito, itang kukutang na siya nuretang two greatest commandment. Ayan po. Yes. Two greatest commandment. Nambinggitan no po ni nga pong Ginoo, may kibat sintaluturo na ng batas. Ayan po, kiwagi po nandito. Ayan po. Sabi na, tutoy sinabi mo, conforme yan, nagaya nga na, tiglungan na po, to love Him with all our hearts, with all our understanding. Kita kaya po last Friday ini, with all our understanding. Yes. Kita pong batas layo man ni po. Mabilog puso mo, mabilog sikanan, mabilog. Pero kitang mabilog kaisipan. Po. Dagdag po ini. Po. Ganot tayo kakilala with all understanding nga po. Kaya po kami pa mag-apostolate, kayong Bible apostolate na po. Agad may po sasabihin, malambat na po mag-obra kayong pisamban. Totoo ba, kakilala tayo Jesus? Kalupan na po itong kukutang ng Madam A. Totoo ba? Uring, dakal pong Kristiyano, Katoliko, mag-obra kayong pisamban, na naman po talaga kakilala. Nga po. Yan makanya po kaya kaming, makanya yung apostolate may po. Yan po. Ipakilala nga po gano'n. O sasabihan natin po, St. Jerome, ignorance of the scriptures is ignorance of Christ. Yan po kami sabihan, kilalanan tayong gusto nga pong Ginoo, ba tayong aluguran at ba tayong pagsilbihan. Sabi mi po, itong karayang atlong reason, no, bakit may lalang yung tao yapin itong kasimple raman po. To know God, to love God, and to serve God. At tayo po serbisyo ni nga pong Ginoo, at tayo balong nung tayo luguran. At tayo aluguran nung tayo po kakilala. At magilala po nga pong Ginoo, knowing God is believing in God.
Ita po, ita po, kaya, abi po ita. Yung pamaniwala, o pamagilala king Diyos, iapin na po yung tuturing tamo pong pamanyal pantaya. Kaya nga pong Ginoo. Po. At ano naman po asal pantayan nga pong Ginoo nung tayo po kilala. The first, nabi po, first thing first, kilalanan niya po. Yan po. Dene po ere kilala. Anya ere po tinggap. Mga niyan damo naman po. Kaya mo po mag-serve buong puso. Mga tayo po kilalanan ni nga pong Ginoo. Yan ang kaya po sabihin niyo po, karang kaya katamo po. Pisasabi tamo, Sister Dorcia, di nga haliwang involved ka rin may haliwang organization na nimbisamban. Ngayon kanyang putang promero mapali. Putang kaya lulwat, dirimla. Hanggang kitang tiwalag, magpatumbalag. Kasi, ere talagang balo na po niya. Nung balo tayo mo po nga pong Ginoo, sa totoo lang po, di lang tayong mawulagang pansin, debusyon, pamigunam yung maleldo. Ngayon po, mutatamo po kayong maleldo. Nuyan tikalala may pamagilala tamo kay nga pong Ginoo para mag-celebrate tamo kitang tunay mensahe, tunay espiritu, tunay intensyon daning selebrasyon pamagilala tamo po kay maleldo. Kung kilala tayo po nga pong Ginoo ating misyon na gawa na, then detang may iliwang debosyon, detang may iliwang gagawan tamo king next Semana Santa, mitinan la pong maragula kabaldugan. Especially po na ngayon milalako na po. O bakit magbabasa ka? Magpabasa ka. Anong intindihan mo king pabasa? Nung may intindihan pabasa, mo balo yung kang debosyon. Ano nga intindihan tamo kayong malibat-bat? Mamusang krus. Magpinitin siya. Intindihan tamo po kareta. Ano nga intindihan tamo kayong gagawan tamong 7 last word. 7 churches. 7 churches. Detang bisita iglesia. O na ka, bisita iglesia, karas mo kayo pisamban, picture ka rin. Lalo dyan mo nung nandisan. Yawa ng pasalam na eh. Dede po, metong na pong bagay ko, sasabihan niyo po si Madam A, sabi nitang, balo tamo. Balo tamo yung gagawan tamo. Nung tayo balo, tayo kilala nga pong Ginoo. Nung tayo kilala nga pong Ginoo, alang saysay, alang kabuluhan. Yung kaya katamo gagawan. Nga, first thing first, please nga namin po, kilala tayo nga pong Ginoo. Ba tayo pong atanggap na yung kaya katamang talapagligtas at Mesiyas. Opo, thank you po, Brother Iver, no? Sister, seryoso, hindi natin Yun na, same, no? Nung kilala tayo na kung Ginoo, siguro, kaya pa na ning yato ng kuya. Kasi kilala tayo. Pero nakalpin na kaya katamo, diyang minsan, karin thinking, deng mag-serve keng pisamban, nga pang, pwede pa masyadong kilala na kung Ginoo. Sana po yung kakatamong tigagap kimbi kilalanan niyang malalam yung napong Ginoo. Pangkanita po, yung kakatamong biyakin ni King Yato, kayagong King Kaburiano. At mirasta mo kay pagkayang promise land. Anita po ito. Thank you po, Sister Ma'am A, no? At kaya po na-appreciate natin po yung, of course, yung isa sa flagship, no? Or ito pong pinupromote ng ating Archbishop, di ba? Yung BEC. Yeah po. No? Kasi napakagandang akayin mo, no? Kasi talagang, minsan, kaya rabalo, ang katwiran nila, wala silang, syempre, kailangan kasi may effort naman, di ba? Pero yung iba, ang katwiran nila, paano ako mag-a-attend ng ganyan, no? Kasi kailangan kong ganito, kailangan kong magtrabaho, or else, mamamatay ang pamilya ko, di ba? Yung ganyan, no? At of course, itong panahon natin, ito yung maganda din sa Katoliko, no? Dito sa ating pong pinapaniwalaan, itong ating tradisyon na kapag ganitong panahon, ipinapaalala sa atin, no? Na, of course, ito yung panahon para mas lalo mong makilala yung dapat mong pinapasalamatan,
no? Kung gaano ang pagmamahal na mayroon siya sa atin, at tayo din naman sana, no? Maibigay natin sa kanya because yun nga, 'di ba? Hindi natin siya kilala samantala yung bilin niya, 'di ba? Kapag ka ako ay naandun sa the least, the last, 'di ba? Lost. The lost. 'Di ba? Yung tatlo na 'yon, 'di ba? So, kung sa buhay mo pinapractice mo 'yon, aba, mas madali na pala 'yon, Brother Iber. Yes, ma'am. Opo, no po. So, eto, yung BEC, sana, no? Sana po talaga din ito ay maging active sa lahat ng parokya dahil pwera po sa ipinapaalala, may mga proyekto or programs na ginagawa dito. And I guess, ito po, no, magiging mas masaguli ba yung term doon, no? Natin na makilala ang ating Panginoon kasi ito ay abe-abe, 'di ba? Alang milelele, tama po ba 'yun? Tama po. Yes, Ma'am Arlene. Meron po akong lalabas ng konti sa BEC, pero maganda nga po yung BEC. Minsan po kasi may mga taong kilala ang Diyos. Pero yung pagkatao nila hindi ayon sa kagustuhan ng Diyos. May ganun no? May talagang, they know everything about the Lord. Talagang you listen to them, pag nag-share sila, nag-talk sila, very good sila. Pero sometimes naging lip server na lang mo dalawa ang tamo po. Kilalanan tayo, itang tamang nilalata nga ita, sana ituro na katamong may bibye kitang kaburian. Dalawa itang maging boastful tamo na balutan kilalatan not like that. Bakit buri nang akilala na katamo, uling buri na, maging malugod tamo ka rin kaya katangkapan ka. Makanitay nga kakit po. Ito mo po, may kaya mo po yung point ito. Yes po. Thank you, Ma'am Arlene. Bro, re-reserve mo ba yan, no? Pwede mo ba yan i-reserve? Apo? Apo, meron pa po. Yan. Kasi ano mo, i-on time natin ang paalala ng ating among sa Himpapawid, ang programang Connect Ka, Katekista. Sa ating mga gusto po maging members ng ating Connect Ka Katekista program, just type REG, all capital letters and then space, your full name and then slash the name of your vicariate parish or your school. Ipadala po dito sa ating globe number 0927-891-09661. Once registered, makatanggap kayo ng daily inspirational messages from the Lord. Kung may mga kahilingan kayo, intention sa pasasalamat, pwede nyo pong i-text sa number na yan at isasali po natin sa ating daily prayers and daily masses. We would like to thank si Sason Basco of Our Lady of Victory dyan sa Daumo, Balacat, Pampanga for maintaining our SMS service para po dito sa ating Connecta Katekista program. Maraming salamat po, Father Pep. At of course, eto po tayo ngayon sa kailangan natin muna mag-break, no? At pakinggan po natin ang mapila na pag-anaka, ang poing kantang, Ma'am Arlene, tama-tama akong kanina. Sino? Paano mo nakilala ang Diyos? So tayo, malalaman natin yon pag alam natin sino din tayo. So the title of the song, Sino Ako by Jamie Rivera. Diyan lamang po kayo. Hiram sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako'y
nahandog ang buhay kong hiram sa Diyos, kundi ako nagmamahal. Sino ako? Sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang tao, Diyos ang pinagmulan, kundi ako umibig, kundi ko man bigyang halaga. Ang buhay na handog, ang buhay kong hiram sa Diyos, kundi ako nagmamahal. Sino ako? Kundi ako umibig, kundi ko man bigyang halaga. Ang buhay na handog, ang buhay kong hiram sa Diyos, kundi ako nagmamahal. Sino ako? Kundi ako nagmamahal. Sino ako? Kakaluguran, may good news kami sa iyo. Maaari mo nang suportahan ang ating Radio Apostolate at ipadala ang iyong tulong by becoming a Kakaluguran 919 member. I-message lamang ang iyong pangalan, space yes to Kakaluguran sa ating Facebook page, Bright FM 91.9 o sa number na 0949-609-5478. I-fill out ang form at hintayin ang verification message. May mga exciting gifts and activities kaming inihanda para lamang sa iyo. Kaya ano pang hinihintay mo? Halina't sumali sa ating community at lagi mong tandaan, kahit sino ka man, kahit nasaan ka man, may kakaluguran kang handang makiramdam. For people like me, every second counts. So I switched to Real Fiber, Converge Fiber technology for as low as 1,500 pesos. No data cap. Experience better with Converge Fiber technology. For inquiries, call FiberX hotline 667-0848, 045-598-3000 or 598-3030. Magbalik ya po yung barkadahan kay Kristo at damdam taya yung kantang Sino Ako? Sino Ako by Jamie Rivera. Of course, via Zoom po, hello po kay Ma'am Marlene and of course dito po sa studio, si Brother Iber at Sister Doris naman po ako sa pangalan po ng ating station administrator. Excuse lamang po si Ma'am Ots dahil sa kanyang biglaang bisita. So, pakinggan po natin, Brother Iber, or kung sino po yung mga kasama natin, bago natin ituloy ang ating reflections. Ala po kayong ligtas. Sige. Good evening po karon kay kaming Facebook viewers kang Dina Malig Agapito Mahar katipid na Gloma na Lili Tobias, Rupert Guevara, Rachel, Emily Maniti Castro, kang Gina Alejandro, Onin Nablag, Galbanitan Lita P. Baltasar, ini karayunan ini, Tinuki. Ang Miriam Caparas, Mercado, Angelina S. Garcia, kang Puresa Bumanlag Orias, kang Joey Gerbis Perez, Grace Somera, Michael Guzman Morgado, kang Risa D. Cagol Pacardo, kang Athena Calma Custodio Benteng, Rosalia Lopez Kerr, kang Erica Mendoza Dizon, kang Leonet Biray at kang Dalin Cuare Corpus.
Ayan, happy viewing po sa inyo Good evening po lahat. kay kayo nga. Thank you po. Kaya po kaya katamong Facebook comments about kang Jelly Baltasar Santa Maria. Siyempre, regular niya po ini. Magandang gabi po. Our gospel today tell us of Jesus going to Jerusalem and preach to the people which refuse to believe him. Okay po. Angelina S. Garcia, may pabengi po among brother and sis at kareng kabikay kita mo po, admin and staff. Magrasyang bengingan po. God bless us all. Kapangindingatan ngan po. At kang Dita B. Baltasar, John B. and I are watching from Saswan. Hello. Bila ko lang yung makulit. Magulo. Kang Sister Lori, although we're unworthy, God sends us to be His messengers of love. Share messages of peace, love, mercy, and forgiveness. Let's be committed to stand up for all of this. Thank you po, Madam Lori. Kang Dante Singyan, may pabengi po kareng kabikay mimingat, God bless po. At kang Brother Amando Manangkil, siyempre. Hello po, bistaman mangani bimbyen na ning Ginong Jesus, pigkapilita na pang dinalo king Feast of the Tabernacle, even with the evil and hostile intent of his enemies. Balo na yung kararasa na, and yet he is ready to follow and accomplish the will of the Father. Kendane tamo sukat tamong migising o maging matatag, marap at magsalita king katutuan at manalakaran at ipaglaban din susulong ng may pabalita ng Ginoong Jesus. Amen. May laos pong sinagiwa king kaisipan ko ing letra na ning kantang I Believe. Ape pasikat ng Frankie Lane. Wow. I believe above the storm, the smallest spray will still be heard. I believe that someone in the great somewhere. Here's every word. Yan po. Salamat po Ma'am Pep. The Friday episode. And the KBKK, Manalbet Makiramdam, may pabengi po. Brother, pwede naman yung reflection mo dapat, yun na lang, kantahin mo kaya siya. Matutuwa kami. Live performance! Pagbalendo, kantado rin gospel na. Kang away ni, kasabi na pa mo ning misis ko po ini, nakadwana. Merle Mendoza Arceo. Ano po, kumari na po ini. Watching from Chicago, Illinois. Oh. Yes. Wow! Hello po! Ang Rachel, good evening po, KBKK and Lolo Iber, Rapi and Raboni. Hanggang kang Glo Manalili Tobias, good evening po kay kayo nga. Salamat po kareng may comments at kareng Manalbet. Ayun, singit ko na din po, no? Galing po kay Mamita Millet. Sabi po, the BKK team, listeners, viewers, and market vendors, old and new, mayap at magrasyang bengi po kay Katamungan. In today's first reading and gospel, nakikita po natin ang mga tao noon ni Jesus at ngayon ay laging hati. Mayroon pong likas na mabuti at masama. But God through Jesus Christ will grant us salvation. Salvation is a gift. It's a product of our relationship with God. Thank you po for your time and loving kindness. A blessed Lent and Holy Week for all of us po. Thank you very much po, Ma'am Milet. Ayan, thank you po. So, ituloy po natin ang ating pong reflections. Kung meron pa po mga habol, babasahin na lang po ulit natin mamaya. Brother Iber, may sasabihin pa po kasi kayo, di po ba? Hindi talaga talaga miligtas na okay. Apin po, anan din, babasa sa sundo kaya pong babasan kasi ng kaya katamong gospel. May akwa ko po pansin kaya tang nganan po ni nga pong Ginoo. Eko di natang king sarili kong kaburian. Ngayon po. Eko di natang king sarili kong kaburian. Kalupa na pong nga pong Ginoo. Ako po maralas ka naman pong sasabihan ini. Mga kanita, miras kim buntok. Yan. Yung sinasabi ni, ni Mama Linden. Po miras kim buntok, yung nanuman pong gagawan. Lalo na po ang iba't kang bigtok. Yes. Ang gay, may pagchika-chika kayo. At nung karakal din makrandam, nung karakal din mag-comment. Yes.
nung palaging miraras kayong buntok detang papuri, o rin, kaya sabihan na po, ating kaming maragul ke balo, karetang sinabi po, po, ano nang kaya ganda sabihan, kita pong jokes, lang ata tandaan niyo. Basta related. Opo, pero ito po, agad mi pong sabihan, kami pong kayabi ko kayong Biblical Apostolate. All for the glory of God. Amen. Po. Yes. Aliwag itang sarili ming bilamutang mirarangal ko, mididinang kang galal, kaya tandarandaman da nga mano na hanggang sablang gagawan. Nga mga apostolate tagagawan, tama po. Sukat at dapat. Ayan po, kakabit kayo po sukat at dapat para mo king kaburianan ng Diyos. Aliwag itang sarili tamong intensyon at kaburian. At na po kasing kasakit nung magobra tamo king pisambat kitang sarili tamong kaburian. Do, putan din at ang demyay liwang pagsubok at kasakitan. Palagi tamo po, siguradong matras tamo po. Bakit? Kasi kita mo yan, sarili tang interes siya mo po magbabo. Pero nung hanggang gagawan, hanggang apostolate, hindi pa magradyo po. Kasi sabihan niya po, yung pa magradyo, buri mo yun although makadamakang tula, po, sa totoo lang, ipokrito na ako man po nung magkaswelo kayo. Magkaswelo ko uling, binidinan kong pagkakataon, bididinan kang pribileyo, sambit lala po rin mano na ng Diyos, sharing. Para king ikarangal, no. Kasi, nung para king ikarangal mo, nakapumakyabi kayo, urin, kaya po dakala sumbagal. Opo. Kaya laka masakin. Tingin niya ako manandam ko mo po sa kaya, sira ito sa kaya po. Kaya po, nung alay mo para king naman po obligasyon. Tuturing mo na pong malamong bokasyon. Yes. Yung pamaging online evangelizer. Yabi nila, para mo pagyapong ginapo. Uring balo ko po, agad ko sabihan. Uring kahit tutuyan na ka na kahit bubuskan da nga na king karakal mo bro king pisa madilampas ka banwa kaya kanyan nga po na agad ko usap yan hanggang pokpok king buntok ko king bader hanggang biye ko nung ating ko pang biye ako pwedeng lampasan yung banwa. Ayan po. Nino man po kikatama po maski aldot bengi nakamama ko king pisamban aldot bengi magserbisyo nakakingapong gino tama po lumampas banwa. Opo, yun ang sigurado po doon. Kaya tama po lumampas ba? Kulang at kulang pa. Yes po. Ketang binye ng grasya at pakalulo ni nga pong gino. Ketang yablas tama po kayo. Ito po, kung tinatang, magobra kayo radyo para kayong sarili kong kaburian. Nating mission na binye na po ni nga pong gino. Yes. Kanak. Opo. Magpapatawa lang ako ng konti. Hindi. Kasi po lagi siya Yun pa lang, natutuwa na kami. Di ba? So, ano na po ako ngayon? No? Kalumeme ta sharing ko po nagkaya, bigla ko Bailey. Hindi kasi, alam niyo, lagi kayo may laman yung di ba? Yan. Hindi, nalala ko tuloy yun Kasi kasali po yung sakripisyo. Diba? Sabi niyo, hindi kami nandito, imagine, pagbunta nyo pa lang po dun sa inyong mission para dun sa Bible Apostolate, meron na kayong daraanan. Napakasubok doon, di ba? Bago kayo umalis ng bahay, medyo masakit umalis, di ba? Pero lagi siya may akibat. Meron siyang effort to know God. Di ba? Yung sabi nga, yung unang bato ni Ma'am Arlene, kilala mo ang Diyos. Ano yung sakripisyo mo doon? Ayun, makinig ka. Di ba? You listen with your heart. At yung pong aking joke, di ba? Seryoso naman sinabi ko, ba't pala sinabi kong joke? Sabi ko, ito pala ang joke. Okay. Yun. Opo, yun na po yung joke ko. Hindi po kasi, di ba, yung salitang miss, di ba, may ibig sabihin nun, merong kang kakaligtaan. So, yung pong joke ko, yun, di ba, kapag ka ikaw ay nagmi-mission, di ba, papunta ka doon,
pag lumingon ka, na-miss yun. May na-miss ka para magawa mo yun. Ayun ba yun? Na-miss yun. Sorry, Very joke. Marlene. Pero Very masaya joke yan. ka, di ba? That's mission. No. Di ba? Mission. Okay. So, sorry po. Na-mission, Marlene, mission. Di ba? Meron ka sakripisyo. Po, siguro, dito sa radio evangelization natin ito, sometimes, no, may mga tao nga, tulad ni Kuya, minsan may nagsasabi sa akin, ang ganda ng ang sharing nyo, ang ganda ng sharing nyo, something like that. Ako po, ang naano ko doon, yung ano man na yung sinabi ko dito from the Lord, no? Hindi sa akin galing. Parang we are just the voice of God, an instrument of His good news, no? Kung ganun yung ating pananaw, whatever, no? Kung ano man yung meron tayo, galing lahat to sa Panginoon, no? And sabi nga ni Kuya, we do this for His glory, for the glory of God. Kung yun ang nasa puso at isipan natin, we are at the right path, or the right track. Yes, amen. Yan. Thank you Amen. very much po. Brother Iber, bago tayo po pumunta sa ating segment 3, Announcement? pwede po, bago po natin mapagurin si Ma'am Arlene. Saint? Bago Magsi-saint na muna? Saint? Bago po mag-saint, yan po Sige muna. po. Okay. Ang managkatsa po yung City of San Fernando, City Government of San Fernando, na wishes to join the global community in observing Earth Hour 2024 as part of our battle against climate change, global warming, and plastic pollution. Atin pong join us in creating the biggest hour for Earth on March 23, Saturday. Next Saturday po ini. Switch off your lights between 8:30 p.m. to 9:30 p.m. Isang oras. Lights muna Pero radyo po Puti ilabak random. Opo. Or beyond, and spend 60 minutes doing something positive for our planet. The Earth Hour has been known for the lights of movement with individuals from around the globe switch off their lights to show their support for the planet po. Ako po muna kayo, yabi ko na po para maintain tayo po yung kalikasan, plant Yes, trees. po yun. Plant trees. Sisiran yung kalikasan. Po, saring Chocolate Hills. Yes. Yung medical mobile clinic po, para kay Marso 18. San Francisco Macabebe, Ken 20 Kim Balibago, Angeles City, 21 Balibagong Masantol, and 26 King Pulong Maragul, Angeles City. At from the CBCP, Episcopal Commission on Biblical Apostolate, atin niya pong online Bible course via Zoom, 50 week, 5 pulong Domingo. Women of the Bible Bites 5, starting April 16, 2024, every Tuesday po, alas 7:30 na ng bengi. For registration, takayo po king https://tinuri.com/women of the Bible 5. At niya po ang 500 peso registration fee. For inquiries, please contact Ms. Deng Tenko at 0977-7246-346 or email address dgtenko@gmail.com. Ito po yung katamong announcement. Talatang birthday nga Baka po nandito siya. Pero bago po yan. Balo ko ting mag-birthday. Opo Tindam kaya pong tubig. Yes po. At bago po yan, punta muna po tayo sa segment 3. Papakilala po sa atin ni Ma'am Arlene. Okay, yung kakatama pong Saint of the Day, Santa Luis de Marilla. Meto nga Santang Frances, kaya beneng San Vicente de Paul,
king pamik tatag king Ausan a Daughters of Charity of St. Vincent de Paul. Metong a kongregasyon daring laikong babae ang makaparikil king pamanuru at karing obra karing ospital. Kabilang niya king mayupayang pamilyang de Marillac at tunay ang edukado. Pauli ning ena masanting ang pamikakataon, may kalug king orden daring kalulong klara. Malambat, may kapakisawaya nung mika anak ya. Inyang may baluya, pinili ne i Vicente de Paul, ban maging maestro na king spiritual apami biyebye. Inamuyot neng Vicente king dapat kaya pan. Tiruana nala ring anak ka babayi king karelang spiritual apami biyebye. Antimurin king pamandalo, pamipakan, at pamanyese karing mangailangan. Iluwis siya naman imeni muna king bayong mitatag, a Daughters of Charity. Yun. Ikabo. Oo, tama. Ano? Sabi ko parang pamilyar. Oo, naman kami Daughters of nagkita, Charity, no? Merong organization na Daughters of Charity, no? Opo, Daughters of Charity. Ayan, Santa Luis. Po, sa De Marillac. Maraming salamat po, sis. At bago naman po din kayo mag-closing prayer, Siya pa rin. opo, kayo pa rin po. Lalo na, nabalitaan ko po, nagpa-excuse na kayo para sa next Yes. week. Opo. Yun nga, meron kami In advance, Friday. no? Lubos-lubusan na nangyayari. Opo, yan. Kaya po, ngayon po, ako muna ay mag-a-announce to po. Para po sa ating programa, Antabayanan mamaya. Siyempre, ito po yung at 7:30 King Layunin ng Jesus. Kasama po natin, of course, si Reverend Father Ronnie D. Cao and Brother Jeffrey Gomez. Ayan po, mamaya po yan, 7:30, antabayanan niyo po yan. At bukas naman po, madidinig po natin at 6:30, live mass from Santa Monica Parish, Mexico, Pampanga. At alas 8 po ng umaga hanggang alas 10 po. Ito po yung live Lenten Recollection from San Nicolas de Tolentino Parish, Macabebe, Pampanga. At ito po ay naku, masaya ito. Ang retreat or recollection master ay si Reverend Father Amart Ocampo. At 10 o'clock po, yung pong Catechista Station of the Cross. At 4 o'clock, of course, it's a girl thing with Ma'am Mary Joanne Yabut. At 5:30, Laiko Labka, programang Makiramdam at Magparamdam with the Archdiocesan Council of the Laity ng Kekatamong Archdiocese. And at 7 o'clock, The Lord is My Shepherd. Yun po ang ating aantabayanan. At of course, Brother Iber, ang ating pong mga regular listeners. Okay. May pabengi po karing Kekatamong regular listeners, King Radio, Pampanga Provincial Jail, Security Guards of Mother of Good Counsel Seminary, Chancery, and ASF and DSF buildings. Kang Tita Paz de Jesus, kang Ring Spiritual Children of Padre Pio, kang Cherry Pie Salon, City of San Fernando, kang Imang Nene Canlas, kang Tatang Abel and Imang Prima Kiwa, kang Maximo and Cecilia Arcilla, Tatang Aming and Imang Banang Dison, kang Sister Elmi Ronquillo, Brother Bonnie Gana, Reyes family, especially to Imang Mercedes and Kuya Bernie. Kang Linda G. David, kang Mileto Campo and family. Kang Christ the Eternal High Priest Paris, Sulipan Apalit. Kang Sister ay karing San Jose Paris, City of San Fernando, regular listeners. Kang Sister Sol of Aurelis Bake Shop. Salamat po sa inyo. Greetings mo naman po kang birthday na po ang Reverend Monsignor Joel G. Tubig. At happy 11th sacerdotal anniversary kang Reverend Father Elmer B. Salonga, Parish Priest ng Our Lady of Sorrows, Parish King Severa, Mabalacat City. Ayan, thank you po, Brother Iber. At yun po, bago po natin tapusin ang ating programa, tayo po ay pangungunahan ni Mama Marlene para sa atin pong tauling panalangin. Ing lagyuning pa po ning anak, ang po ning Espiritu Santo. Amen. O Diyos, sumeka sa upan ko. O Ginoo, mamalagwa ka king saot mo. Ginong Diyos,
pagkalaman mo kayong payapang kapainawan, ban ipasipnangan la rin kekeng pamikakatawan. Ibayo na kisang parati ning kekang kasaupan, at papanatilya na kaning matatag king kekang kasuwat. Amen. Manano na sanang ing may payang Ginoo, pagkalaman na katamong bing at muking kapainawan, ampon mapayapang kamatayan. Amen. King lagyo ninyo pampo ninyo nakapo ninyo Espiritu Santo. Amen. Yan. So, mabilis ang oras. Mabilis ang oras. Yan po. Pasalamat, greetings, at paalala din po. Yes. Mama, yes po. Pasibayo po, salamat po, king kaya kayong pamantabi, kaya kami, king netong oras, kaya ni pong Barsadahan kay Cristo Friday edition. Sana po, Aldoldo, tune in to 91.9 Bright FM of the Archdiocese of San Fernando. Lalong-lalo na po, King Barkadahan kay Cristo every Friday. Bako po saya. Okay. Apo pong, for this month po, sorry po, you will miss ours. Namo pa, but we will go back on April. Every fourth week of Wednesday from 4:30 to 5:30, Ming University of the Assumption. Ang po yung Bright 10 Reloaded, daring ADCOM from different universities in Pampanga. Every Friday po from 4 to 5:30. Hello po ka rin kakaluguran, dengan po kaluguran, Chief French, Birds, Barkada, then po kayong eskwela. Hello po kaya kayo, mga chiko po ang kuya po, dengan po pamilya ko. Thank you! Thank you very much, Ma'am. Ayan. Yes po. Okay, ako man po, rin yung kasang katerbang gigrit. Kang Brother Armando Malonzo, Alvin Pasia, Bel Manalili. Kang Rio Mercado, Angie Galang, Glenn Esto, and Pay Santiago. Kang Brother Jerry Lintag, kang Eric Tungul. Kang Paring Odi, Patawaran. Kang Imang Charito Lehardi at kang Imang Iling Laksa. Kang Sister Beng Blanco Malyari, ning chief nurse na po ning Bulawon Hospital. Kang Glo Manalili Tobias, Leonie Makapagal, Nelgiaw, kang Jessel Yadaw, kang Josie Manalili, kang Marnie at kang Marcel, kang Naomi Salas, kang Jess Garcia, karing kayabe ko pong El Señor Nazareno Community sa Nicolas Perses 1. Bukas po pala, yung kakalingwan, yung kaya katamong retreat, alas 2 tinggal pala hapon. Karing King Rose Garden Function Hall. Ano po. At siyempre, yung kanako pong Paris Priest, Father J. Salvador, may pabengi po kay kayungan, Brother Iber po, pansamantalang magpaalam. Bengi ng Diyos po kay kayungan. Bimingat po. Yan, maraming salamat po, Brother Iber and Mama Marlene. Dahil nabagit nyo po ang Bright and Reloaded, special thanks po sa ating mga DJs kanina. Kay DJ Carms, kay DJ Mikey, and DJ Charlotte. Sila po ay galing sa Our Lady of Fatima University Communication. Pwedeng tatlo, sister? Po, tatlo po. Pwedeng tatlo? Yes po, tatlo po sila. Siguro po dahil girl power. Ano po ngayon March? Women. Yes po. Women's Month. Yes po. So, of course, kay Engineer Abel at saka kay Sir Carlo na nakasama po natin sa tech. Ganun din po, of course, si Tita Mercy and Tita Opi. And allow me, kanina sinabi mo, meron po kayong recollection bukas. Kami naman po, tinatawagan ko po ang lahat ng mga members ng Legion of Mary. Bukas po ang ating ACHES. Ito po ay magaganap sa Santa Monica Parish, San Mexico. Na po. Ayan. Diyan po ka sa Paris Priest nila, Among Arnie. Alas 8 ng umaga po ang simula ng registration. Ito po ay maaaring magtagal hanggang alas 11. So, please, attend po tayo ng ating ACHES. Kaya din mo naman pong biblical, King Akba, tina naman pong seminar bukas, King INCC, Charismatic Movements La Pugay, Nikitelabastagan. Ayan. Okay. Gat pa na po naman po. Ayan. So maraming salamat po. At muli po sa pangalan po ng ating mga kabarkada, si Miss Ots, di ba? Kahit po wala siya ngayon, ang kanyang spirit, no?
Talaga lang hindi lang po na pwede ngayon. Pero sa mga susunod na Biyernes, makakasama po natin sila. Si Ma'am Marlene at saka po si Brother Iber na talagang very loyal sa ating programa. Ano po? So maraming salamat po. At si Sister Doris po ito sa pangalan po ng ating station administrator, Reverend Father Joseph Mary Bakay, nagsasabing maraming salamat po at ayun, mabuhay nawa. No, ang lahat po na talagang sumusunod po dito sa sa spirit nitong ating panahon, ang panahon ng Kwaresma. God bless us all and thank you very much.